Patay na matagpuan ng isang lalaki sa maliit na sapa sa Zone 5, Barangay Sigamot, Libmanan, Camarines Sur, pasado alas 6 ng umaga kahapon. Kinilala ang biktima na si alias Rex, 39 anyos, isang construction worker at residente ng Zone 3 parehong lugar. Batay sa investigasyon ng Libmanan Municipal Police Station, alas 8 ng umaga nitong Lunes nang umalis ang biktima sa kanilang bahay para pumasok sa trabaho. Tuwing gabi ay namimingwit umano ito. Isang concerned citizen naman ang nakapag-abot ng report sa kanilang himpilan patungkol sa pagkakadiskubre sa bangkay ng biktima. Lumalabas sa investigasyon na nakuryente ang biktima ng gamit nitong improvised electric fishing rod. Battery po ng yung sa sasakyan, ganun po nga na itsura niya. Medyo mahina lang naman ang kuryente niya, kaya lang pagka yun ay nakababad sa tubig, nadudoble or halos matriple yung lakas ng kuryente niya, kaya kayang ikamatay ng tao na. Yun lang nga po ang nangyari sa kanya. Hindi niya siguro namalayan na yung wire ay may bakbak na or medyo sira na at nakalikit sa kanyang katawan. Yun po ang naging kausa or sanhi na kanya pong pagkamatay. Nakasaad sa Republic Act No. 8550 ng Philippine Fisheries Code of 1998, mahigpit na pinagbabawal ang paggamit ng anumang pampasabog, nakakalason o nakakakuryenteng kagamitan sa pangingisda. Kaya paalala ng PNP, po ay nananawagan sa lahat ng mga gumagamit pa rin ng itong tinatawag na improvised electric motor sa pagpangingisda, ay itigil na po natin yan at huwag sana hindi na madagdagan itong naging biktima. nakaburol na ang bangkay ng biktima sa kanilang bahay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.